Mas kontrobersyal. Naging kabit po ako ng kontraktor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan, it's already 11:45 PM na po mga kabisyo. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi na to mga kabisyo, samahan niyo po ko sa ating SPG Top Secret. Ngayong gabi na to mga kabisyo, may karapatan po kayo magkwento ng mga SPG story ninyo. Handa po akong makinig at handa po kaming pakinggan ang inyong mga kwento. Ito po ang programa namin ni DJ Rocky Terra na nagpo-promote sa radyo ng We Listen and We Don't Judge Culture. Handa ka po namin pakinggan nang hindi ka namin hinuhusgahan. Nasa kabilang linya na po natin ang ating SPG Top Secret Caller. Kilalanin na po natin siya mga kabisyo ngayong gabi na to. Good evening po. Good evening, Sir Titangelo. Yes. Happy Friday, brother. Yes sir, happy Friday po. Sir, kamusta po ngayon ang Friday ninyo? Anong pinagkakabalaan ninyo? Gusto mo sir, actually kakauwi lang din galing bakasyon. Bakasyon. Saan kayo galing bakasyon, sir? Somewhere na sumasakay ng barko. Okay. Gets ko na, sir. So, binaliktad mo lang. Talaga nag-work ka sa barko at ngayon bakasyon mo. Tama ba ako? Hindi. Parang ganun ba yun? Tatawa ka, sir. Anyway, sir, ano man ang work mo, hindi ko na para malaman pa, pero ilang taon na po ba kayo, sir? Ngayon sir is 29. 29 years old. Tagasan po kayo, sir? Metro Manila sir. Metro Manila. 29 years old. From Metro Manila, itago natin sa pangalang Boss Ron. Boss Ron. Ganda ng pangalan mo, Boss Ron eh. Boss Ron. Boss Ron, 29 years old, from Metro Manila. Ano ang SPG Top Secret mo? Titangelo. Yang para talaga. Kala mo biro lang. Sir, yung oo nga eh. Ganito pala talaga. Yang alam ng girlfriend ko ngayon na pinapayagan ako ng girlfriend ko ngayon makipag joke-jab sa ex ko tsaka sa yung girl na gusto kong i-chok-chok.
Tama ba ako ng pagkakarinig, Boss Ron? Hindi mo ah. Tama ba ako ng pagkakarinig, Boss Ron, na pinapayagan ka mismo ng girlfriend mo na makipag-beng-bangan sa ex mo at sa taong gusto mong beng-bangin? Yes, sir. Bagay lang nga talagang Boss Ron yung pangalan mo, no? Okay, Boss Ron. Ganito. Okay lang ba na kwentuhan mo kami kung paano nangyari na pinapayagan ka mismo ng partner mo na bumengbang ng ibang babae while in relationship kayo? Iba yung pagiging supportive niya. Grabe talaga, Titangelo. Sige, go. Brother. Almost pang age. Siya magbibigay. Hello, sir? Hello, sir. Hello. Ano ulit, sir? Sorry? Yung almost pang hotel, ganun. Kwentuhan mo naman kami, sir. Maging sponsor. Okay. Kwentuhan mo na muna kami. Sige, go, sir. Nag-start kasi Titangelo yan nung once na nag-separate kami ng ex ko. Okay lang ba ikwento ko yung meet up namin ng girlfriend ko ngayon? Yes, sir. Yes, sir. Walang problema. Go lang. Sige din. Nag-break kami ng ex ko. And then, short ko na lang. Then, nagkakilala kami. Then, nasabi niya sa akin, actually, OFW siya ngayon. Mhm. And then, marami nagrereto sa kanya ng mga lalaki. Pero wala siyang nagustuhan sa mga nareto sa kanya. Out of nowhere, nagiinom kami sa isang tindahan. Tapos yung may-ari ng tindahan dito sa Manila, may nakabidyo call. Mhm. And then, yun, nagkakilala kami. So, yung nagpakilala sa inyo yung may-ari ng tindahan. Yes po. Habang nagiinuman kayo dun sa may tindahan, yung may-ari ng tindahan may ka-video call na chicks or babae or kakilala man niya yon nung girlfriend mo ngayon, pinakilala sa'yo. Yes, Titangelo, parang ganon. So, nagkagustuhan kayo kagad. Actually, nung una, siya talaga nang ligaw sa akin agad. So, niligawan ka neto ni girl. Ilang buwan ka niligawan? Siguro mga 15 days. 15 days lang. 15 days ka niligawan neto ni girl. No? Grabe, ang haba din ha. May kasama ng pakipot yon, Boss Ron. Oo, inalis ko na yung pakipot na. So, Boss Ron, sa 15 days na panliligaw niya sa'yo, sinagot mo siya, ginusto mo siya, ilang taon na kayo sa ngayon? Wala pa. Wala pa kayong taon. Bago lang to. Okay. So, naging kayo na neto ni girl na pinakilala ng kakilala mo doon sa tindahan. 15 days na tumagal yung panliligaw niya sa'yo. Boss Ron, sagutin mo tong mga tanong ko, okay lang ba na? Paano umabot at tumantong sa pumapayag itong si girl na beng-bangin mo yung ibang babae? Paano yung naging deal ninyo? Bali kasi nung naging kami na, sir, lagi siya nagsasabi sa akin na long distance kami. Gusto ko
Alam niya na yung mga possible mangyari sa mga lalaki. Siyempre, lalaki mag-aanap. Sabi niya sa akin, maging open lang naman daw ako, okay lang naman sa kanya. Mhm. So, open Tapos relationship dumating- kayo. Feeling ko hindi ganun eh. Kasi ako hindi ako ganun sa kanya. Okay. So, continue, brother. So yun. Tapos one time, nagkaroon ng contact yung ex ko. Tsaka siya. Tapos, Tapos, ang nangyari nun, yung ex ko, nag-chat sa kanya, nagmamakaawa na iwan niya ako para magkabalikan kami. ganun ka kagwapo, pare. Natawa ka rin sa sarili mo, ah. Parang na-realize ko ako na pala yung on air. Okay, ganito. Nagmamakaawa yung ex mo dun sa current girlfriend mo. Ano sabi niya? Nahiwalayan na daw. Dahil gusto ka pa rin niya. Yes, sir. Tapos sumantong sa point na yun nga, sinabi sa akin girlfriend ko na sige, mag-usap kayo. And then, kung anong decision mo, piliin mo ako or siya, okay lang naman daw sa kanya. And then, kasi, inulit-ulit ko talaga na, sure ka ba talaga? Ano sagot? Una yung pumayag eh. Tapos yun yung nagpumalit. Kitain mo na, ganyan. Para matapos na. Kinita mo naman. Ginita ko, sir. Actually, sir, buong biyahe ko, kabit ka, on call kami ng girlfriend ko. Mhm. And then, nung malapit na ako sa meet-up point, Mhm. sabi ko sa kanya, mahal, dito na ako. Then, sige, ingat ka, ganyan. Balita mo na lang ako. Tapos, nag-end up call na kami. Nagkita na kami ng ex ko. Tapos, ano mga sumunod na mga nangyari? Di naman agad siya humantong sa nag-usap kami. May pinunta na kaming mall eh. Pero hindi naman siya yung mall na pasyal-pasyal. Yung medyo makaka-relax ka naman. Mhm. Pero wala kami sa mismong loob ng mall. Nasaan kayo? Gedli-gedli. So, pumasok kayo doon sa bahay yugyugan. Tama ba ako? Actually, hindi kami pumasok dun, sir. Saan kayo pumasok? Sa mismong place ko. Bahay mo, kondo mo, ganun. Bubo-bubo, sir. Kubo-kubo mo. Yes, sir. Tindi mo, kubo-kubo lang, ha? Okay, dinala mo dun sa kubo-kubo mo yung ex mo. Anong ginawa ninyo? Binanatan mo na. Ang una yung po sumama nun, sir. Pero napilit ko. And then... Hello? Hello, brother. Nakikinig ako. Ayun nga, sir. Nadala ko na dun sa kubo ko. And then... Ayun. Naka 3 rounds ka, ganun? Yes. Ito yung ex mo, ha? Yes, XX. Ano yun? Walang update dun sa current girlfriend mo yun?
Biglang nagkaano siya, Titan. Biglang out of nowhere, wala. Nag-update ako sa kanya, hindi siya nagre-reply. Gaano kadaming naulit na beses itong ginagawa mo ganito? Na pumapayag siya tapos makikipagkita ka sa ex mo, tapos sa ibang babae, bebeng-bangin mo. Kwentuhan mo naman kami. Ayun nga, DJ. Actually, nung time na yon, hindi pa niya alam na may nangyari sa amin ng first meet namin ng ex ko. Mhm. Sinumbong ako ng ex ko dun sa girlfriend ko na may nangyari sa amin. Pinatawad niya ako. And then yun, hanggang sa time na lagi nag-chat yung ex ko na gusto makipagkita. Mhm. Then naging open na rin yung girlfriend ko na may mangyayari pa. Sabi ko, hindi ko alam. Pero matik yun meron. Okay. Natatawa ako dun sa sinagot mo dun sa girlfriend mo, no? Hindi mo alam, no? Kunwari ka pa rin, no? Siyempre naman, sir. Baka di tayo payagan. So, pinayagan ka na naman. Mga 3 times sa ex ko, then 1 time sa ibang girl. Mhm. And until now, pwede pa naman. Kaso parang ayoko na. Okay, Boss Ron. Ito ang tanong. Ibig sabihin, hindi ka naman talaga pinayagan ba talaga ng girlfriend mo? Sinubukan niya lang. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Sinubukan ka lang niya kung kakagatin mo yung pain ng ex-girlfriend mo. Hindi, Boss Ron, kasi nung unang pa lang sinabihan niya ako na Na? Kung may mangyari, wala naman daw problema. Basta aminin ko yung totoo. Huwag lang daw ako magsinungaling. Ganon? Yes, sir. Yes, sir. How to be you po, Boss Ron. Ron? Din nasabi sa kanya yung may nangyari sa amin kasi umamin yung ex ko na gusto ko sana i-secret lang. Mhm. Yung nakwento ng ex mo na may nangyari sa inyo, anong sabi niya? Nung una nagalit sa akin kasi sabi ko walang nangyari sa amin. Nagde-deny ka pa kasi, no? Kasi yun lang yung sabi niya sa akin. Wala namang problema, basta magsabi lang daw ang totoo. Mhm. Nagsinungaling ako na sabi ko wala nangyari. May tarantado ex ko. Gusto makuha ulit ako. Nagtumbong. Anong nangyari yung sumbong? Positive pa rin. Yun, mas naintindihan ako ng girlfriend ko. So, kung bibilangin natin, ilang beses kayo nagbingbangan ng ex-girlfriend mo na pumapayag yung girlfriend mo talaga? 3 beses, until now, pwede pa nga eh. As in, I open. mean, yung 3 beses na yun, Oo. hindi bilang yun yung number ng sex ah. Oo. 3 beses kami nag-meet. 3 beses kayo nagkita. Yes. Iba pa to yung mga ibang babae pa. Iba pa yung... Ito diretsahan tanong tayo. So, bumibeng-bang ka ng iba't ibang babae, 3 beses kayo nagkita nitong ex-girlfriend mo. Aware yung girlfriend mo ngayon. Hindi ka ba napapaisip na ba't ako pinapayagan nito? Hindi mo ba siya tinanong ng diretsahan niya? Bakit mo ako pinapayagan na bumeng-bang ng iba? Hindi ka ba nagsiselos? Hindi ka ba nagagalit? O sadyang iba kasi talaga yung karisma ko? Boss Ron. Ganun. Hindi mo naman ganun kapogi Titan talaga eh. Mhm. Di rin naman namin tinatanong pa.
Pero every time na nakita niya ako, talagang re-request din talaga siya ng online. Alam mo yung online movies. Vidya call, mga ganun. Vidya call pala, Yung este. tipong hindi niya talaga Mhm. So, ganun. So, ibig sabihin, kryptonite ka niya. Kapag nakikita ka niya, nalalaglag yung, niya, panty niya, ganun. parang ganun. Ganun ka katindi, Boss Ron. Hindi ko alam. Sige, sa kanya lang siguro. So, pumapayag siya. Ito muna, Boss Ron. Sige. Total, nandito na rin tayo sa punto na sinasabi mo, di ka naman sobrang gwapo. Ito na muna. Anong itsura muna na ito ng current girlfriend mo? Sinong kamukha niyang artista? Ako ba? Hindi, yung current mo muna na girlfriend. Anong itsura na ito? Ano siya? Feeling ko, maamumukha niya eh. May kamukha bang Moira. artista? Moira, Pag may ganun? yung buhok. Medyo mapayat yung mukha. Almost, pero ba't almost the same? Parang ganun. Kamukhang kamukha niya talaga? Hindi naman masyado, pero yung hulma niya, Moira. So, kinantahan ka ng babalik sa'yo, no? Ako'y babalik pa rin sa'yo. Actually, Titan Jello, hindi pa kami nagkikita in person. So, hindi pa kayo nagbabengbangan? Yes, puro online lang. Puro online lang, no? Oo. Pero legit naman tong taon to. Oo naman niya. Uusap po siya kanina before ako mag-call. So, maikli buhok, anong itsura ng katawan? Sige nga, bigyan mo nga kami ng itsura muna nito. Ng ka-online agreement mo. Sabi niya kasi sa akin. Hindi ko pa siya nakita ng personal eh. Mhm. Height niya daw mga 5'5". Mhm. Medyo chubby pero may shape. Mhm. Sexy. Mhm. Bilugan kung sa mga lalaki. Bilugan ba? Mhm. Nakita mo? Quality. Yes. Through video call. So, si Moira. Si Moira ang kamukha. Okay. Ikaw... Sexy si Moira. Parang mga Moira talaga. Oo. Ganun nga. Na-imagine namin ngayon na mukha ni Moira. So, ikaw naman. Anong itsura ba ni Boss Ron? Last time may pinuntahan kaming party. Sabi nung pinsan ko, kamukha ko daw yung asawa ni Tony Gonzaga. Kamukha mo yun? Yung asawa ni Tony Gonzaga? Oo, tapos sabi Sino naman yun? ng Sino girlfriend yun? ko, Si Paul kamukha ko Soriano? Si Paul Soriano? Di ko kilala yun eh. Wow. Direct Paul pala kamukha mo ah. Search mo si Direct Paul. Kamukha mo. So, ganun yung itsurahan mo. So, ano ba? Bigyan mo nga kami. Ano bang itsura mo? Matangos ba ilong mo ron? Sige nga, bigyan mo nga kami para maintindihan namin bakit. Paano nakakabengbang si Roy nang pumapayag yung girlfriend niya? Sige nga. Hindi ko din alam talaga, Titan. Hindi nga, Hindi ko alam. bigyan mo kami, Boss Ron, ng itsura mo. Matangos ka, anong height mo, ano bang build ng katawan mo. Eto, nagkakaroon na kami ng image na kamukha mo si Direct Paul Soriano. So, bigyan mo pa kami ng mismo talagang tuwal na mukha mo. Ano bang itsura mo? 5'7", Mhm. tapos 78 kilograms ako. Uy, payat ka. Mas payat ka pa sa akin. Oo. Pero hindi naman ako ganun kagwapuhan, promise. Hindi. Hindi nga namin tinatanong lang namin itsura mo. Ano na ito?
Oh, tapos Moreno matangos. na laging Moreno. Mhm. hindi naman ganun katangusan ng ilong. Pero Mhm. siguro sa average ng lalaki, feeling ko pag ako mag-rate sa akin, mga 6 out of 10. 6 out of 10. Ito yung big question. Ano naman itsura nung ex mo na binibengbang mo? 8? 8, Ah. 7? Hindi, Out of 10? yung itsura. Ex ko. Itsura Ah, niya 6. nung ex mo. Wala siyang kamukhang artista, nakikita ko eh. Bigyan mo na lang kami ng Hindi, idea isang sa image utak sa namin. artista. Bigyan mo kami ng image sa utak namin. Matangkad ba, maliit ba, malaki ba? Bigyan mo kami. 5'6". 5'6". Katawan. Mhm. Sexy daw sabi ng katrabaho niya. Sexy? Yung malaki yung hinaharap. Mhm. Pero medyo maliit yung nililikod. Mhm. Pero quality din. Quality din. Okay. Sino mas quality? Yung ex mo? O yung current girlfriend mo? Siyempre yung girlfriend ko. Oy. So, ibig sabihin, wala nanunumbalik na feelings yung binabanatan mo itong girlfriend mo? Ex-girlfriend mo, I mean? Actually, yun nga lagi tinatanong ng girlfriend ko eh. Mhm. Gusto niya kasi clear out ko talaga kung out of love na ako sa ex ko. Kahit na nagagano ko. Mhm. Sabi ko wala na talaga. So, Isa ito, kasi siya diretsahan na tanong tayo pinapili. ron. Wala na ba talaga ron? Wala na talaga. Last na lang talaga. No? Wala nang love. Last na lang. Care na lang. Fubo lang, ganun. Ayoko na sana itigil. Gusto ko na sana tigil eh. Kasi ayoko isipin niya na yun na lang tinapol ko sa ex ko. Mhm. Kasi until lang nangungulit pa rin niya sa akin. Pero Ron, yun nga, ulitin ko. Hindi mo pa kasi nasasagot to eh. Yung tanong ko na to. Tingin mo, bakit pumapayag itong partner mo? Ano, wala ka lang idea? Hindi ba naglalaro sa isip mo na, bakit kaya? Bakit nga? Bakit nga ba siya pumapayag? Kasi kung ako yung nasa katayuan mo, Ron, isipin ko din eh. Ba't kaya pumapayag to? Kahit sabihin mo pinapayagan ako nito na bumengbang ako ng iba, mapapaisip pa rin ako eh. Yun nga rin Titan Cherry. Sobrang napapaisip niya talaga ako. Hindi ko na first time nangyari to sa akin. At sabi ko, isang totoo ba to? Mhm. Minsan magkasabi pa siya, nag-iinom ako sa bahay. Sa ubo, sa kubo. Mhm. Lungkot mo, gusto ba padala akong babae dyan? Sabi? Yes. Hindi ako nagagawa. Minsan nga gusto niya mag-video kami nung bembeng ko eh. Kaso hindi ko lang din ginagawa. Di ko ba napapaisip na baka naman ito yung partner ko ngayon eh. Ginagawa niya rin yung ginagawa ko. Never. Bakit never? Paano mo nasabi? Nasa ano siya ngayon. Yung alam mo yung lugar na kung saan bawal na bawal yan. Saan yun? Di ko alam. I mean, bawal kang makipag... UAE?
Mm. Oo. Doon, no? Mm. Yes. So, mahigpit nga. May single ba yung partner mo? Ganun ba? Yes, oo. Pero ako tinitignan ko dito sa angulo na to, pare. Hindi ba kaya fetish ng jowa mo yun? Totoo, tama si Boss Pindot eh. Na baka fetish ng asawa, ng partner mo yan eh. Hindi kaya? Hindi, actually, ako nga rin nagturo sa kanya kung paano mag-online. Ganon? Yes. Boss Ron, tapatin mo ako. Hindi kita kilala. Hindi mo rin ako kilala. Wala nakakilala sa'yo dito. Hindi mo ba siya binilog para payagan ka ng ganon? Kasi 'di ba, may mga lalaki na binibilog yung isang babae, pinapapayag, binobola na, ikaw pa rin ang uwian ko, pero ganito. May mga ganong style eh. Wala ka bang ginawang ganon, boss? Jello, may plan pa nga kami mag 3 points kami 3S. ang ex ko, with ex. Pero boss Ron, sagutin mo muna yung tanong ko. Hindi ba intentional na mabilog mo siya ng ganun? Wala ka bang ginawa? O talagang kusa siyang nagsabi sa'yo na ganun? Kasi baka naman pinlano Kusa mo rin to. Pinlano mo rin ito. Kaya rin No. nangyayari. Kasi nung umpisa pa lang, nag-know na ako sa kanya. Siya na lang din pumilit sa akin na makipagkita. Mhm. Kung hindi natuloy yung first meet namin ng ex ko for closure, hindi na sana nangyari to. Nagulat lang din ako First time ko makapakinig na ganito na pinapayagan ng Alam mo, actually, Titan Jello, ang tagal ko nang gustong tumawag. mhm. Alam niya rin to. Possible nakikinig siya. Ngayon. Yes. But, yung ex, Pwede ba natin siyang tawagan? I-connect natin yung call na to. Gusto ko lang mahingi yung side niya eh. Okay lang ba yun? Legit lang pare. Pare, legit lang. check. Hindi sa na totoo ba yung may kausap ka talaga na ganun. Hindi ako dun eh. Naniniwala ako sa'yo. Benefit of the doubt, nasa iyo pare. Naniniwala ako sa'yo. Pero, ang gusto ko lang makuha dito, yung point niya, bakit siya pumapayag? Anong meron? Yes. Okay. Kasi, alam niya kasi na, siyempre pag boys, tapos Mhm. long distance, medyo hindi nakapagpigil ang mga lalaki, siyempre. Mhm. So, ba't ang sabi niya sa akin, aminin ko lang lahat ng totoo. Nang gagawin ko, wag na wag akong magsisinungaling. Kasi pag nalaman niya sa iba, mas doon siya nagagalit. Ganon. Yes. Yun yung kasunduan ninyo. Na wag ka lang magsisinungaling kung bebengbang ka. Even a single word, wag ka magsisinungaling sa kanya. Mhm. Ganon siya. Kaya mo tawagan ng taon to? Curious lang ako eh. Wala siyang Viber pero WhatsApp meron siya. Paano ba? Hindi ko rin alam eh. Paano ba? Boss B, alam mo ba i-connect? Wala ka bang isang phone dyan na pwede lang natin siyang connect lang dito? Kahit mag-hi lang siya tapos kakamustahin ko lang. Lupit na itong taong to. Pare, Boss Ron, dinaig mo si Kulas. Yung pinakamalupit na caller namin dito. Ang Hindi lupit pa nawento yung isang other girl eh. Yes, mamaya. Bibigyan kita ng ilang minuto pa bago matapos dito. Grabe. O sige, kwento mo na nga yun sa isang babae. Anong ginagawa pa? Go, kwento mo. Ayun, one time, nakita niya ulit ako na
Ayun, parang bigang ba. Mhm. And then sabi niya sa akin, uy, ayaw niya kasi nakakita akong malungkot. Nakakainis lang. At may iniisip ako, yun ang iniisip niya. Gusto mo bumembang? Meron ba dyan? Gaganon siya sa akin. And Tapos, then one time, mhm. yun nga, meron ako. Ayun, pinuntahan ko. Binigay niya sa'yo yun. Yes. Kamusta naman? Quality ba? Ano siya? Ang mukha siya ni yan eh. Siguro sa 100%, 80% Catherine Bernardo na yung itsura niya. Ganun. Yes. Yes. So, siya mismo nagbibigay na sa'yo ng girl. Hindi naman. Pag mayroon lang akong halimbawa kaya kong diskartehan, gano'n. Mhm. Tapos, one time, mayroon pang nangupahan sa sa kapitbahay ko. Mhm. Pinuwento ko sa kanya yun. Sabi ko, mahal, iba yung titik na ito. Sabi ko ganun. Ano sabi niya sa'yo? Siyempre, di ba, kahit nandiyan na lalaki ka, nararamdaman mo yun. Kung meron pagtingin sa'yo, wala. Boss Ron, paano mo ina-approach? Paano mo ina-approach? Pag alam mong nararamdaman mo may gusto sa'yo, paano mo ina-approach? Parang jologs kami dalawa ng girlfriend ko yun. Pero mahal na mahal niya ako parang. Ibinal yung buhay niya, kaya niyang ibigay sa akin talaga. Yung buhay niya? Tawagan naman natin to. Yung ano mo. Bago tayo matapos. Tawagan natin. Kaya mo ba i-add? Add call mo naman. Maaga pa naman dun, oh. Wait lang chat ko siya. Pwede ba? Pwede naman yun. Chat ko siya. Hindi Oo. naman mamatay doon, diba? Oh, hindi mamamatay yan. Chat mo siya. Para maano lang din natin, makakonect din natin. Kasi, Check ko lang din kung updated siya sa kwento. sige. Grabe. Kasi ako mga kabisyo, grabe. For the first time in the history na nakikinig ako ng caller sa previous ko and then hanggang dito, wala pa ako napapakinggan na ganito. Yes. Kaya nga rin ako tumawag. Siguro unique yung kwento ko. Napaka-unique Pero ng siguro- kwento na to. Grabe. Mayroon pang mas unique dito. Actually, marami pa akong secret files pero ito lang yung gusto kong ikwento. Mhm. Before yung story na to. May mga idea or plans pa sila kayo ng partner mo ngayon kung magbi-meet kayo? Kailan ba kayo magbi-meet? Oh yes, for good. Anong Actually, Mhm. sorry. Ibig sabihin yung plans ba namin? Oo, yung plano nyo. Actually, kanina, before ako mag-call, yung mga plano namin. Babuyan. Ha? Anong plano nyo? Napuputol. Napuputol ka yata, ah. Nawawala ang ating caller ngayon. Baka kinakausap niya na yung yung kanyang partner para magsalita na dito. For the first time in the history rin na may mag-a-add call tayo ngayong gabi na to. Nawawalan tayo ng net. Tayo ba'y nawawalan?
mismong caller natin nawawala mga kabisyo. Pero, yun nga, habang nag-connecting yung caller natin mga kabisyo, nakakagulat lang, no? Na may ganitong istorya. Napakinggan natin ngayong gabi na to. Kung may mas magiging unique pa na istorya dito, tawag nyo lang yan mga kabisyo. Grabe. Nagkaroon yata ng problema sa internet. Di ko alam kung tayo ba. Nawalan yata tayo ng internet. Mismo ang ating stasyon. Tayo. Mga kabisyo, kami po nawalan ng internet mismo. Naputulan kami. Putulan nga rin. Nakalimutan magbayad ng aming na nagbabayad sa amin. Nakalib kasi. Sayang ko mag-a-add call na kung kailan for the first time mag-a-add call na mga kabisyo. Naputulan naman. Sakto kasi na ngayon, Saturday na eh. Putulan tayo ng internet, di nakapagbayad kanina. Ang sinasabi ko kay Ate Baby, hindi dinala yung pambayad. Paano tayo niyan? Wala na tayong programa buong araw na ito. Makikinig na lang po kayo sa 90.7 Love Radio. Wala nang panooran dito sa online. Nawalan tayo ng internet. Pati ba sa Boss P? Pati sa'yo, wala na? Bakit kaya? Pero may mga kabisyo munang... For the first time sa akin to na nabitin ako sa kwento ngayon. Try ko ulit. Wala Testingin ko mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon. Ayan. Pinitesting natin. Pinipindot ko ngayon. Ito na. Hello? Yun! Hello? Ayun! Sir, sorry. Okay lang, nawalan Hindi din. ko na ba't nawala? Nawala din kami ng internet. Hindi nakapagbayad. Sorry. Nahihabol lang yung bayad. Actually, pagka-out ko, chinek ko yung live. May nabasa ako. Anong Sobrang nabasa fantasy mo? daw ng kwento ko. Hindi. Wala. Wag mo yun. Wag mo intindihin yung mga nila. Shouts out sa'yo, kuya. Sa akin ka makinig dito. Yun nga yung Yes, gusto kong malaman lang din. Boss, boss brother. Yes, sir. Baka pwede naman natin makausap yan, yung tao na yan. Add call mo ba siya? Kaso, ngayon kasi naka-duty siya eh. Uy, sayang. Kasi ang out niya is 5-6 a.m. dito. Okay. Gets. 5 hours delay. Okay lang. 5 hours delay siya. Advance tayo. Sabihin mo na lang sa kanya, kung may oras siya na pwedeng tumawag dito, tumawag siya. To confirm. Sige, no problem. So, ito na. So, Yes, sir. ibig sabihin, siya na nagbibigay sa'yo, ikaw na naghahanap kapag wala kang mahanap na iba. Siya na nag-aabot sa'yo ng ng chicks. Actually, hindi naman dumating sa point na siya na naghanap. Pag nakita niya lang akong sanay kasi ako umiinom mag-isa, kausap siya. Mhm. Tapos pag nakita niya akong malungkot, tapos nagpa-flashback kasi sa kanya yung last time kung kailan ako nakipag-ganito. So, 2 weeks ka na palang walang ganito. Ganyan. Example lang yun Ayun, ganun siya. Chat mo na si ex mo, ganyan. Kapag kita yung last time namin nakita ng ex ko,
siya yung pumilit, which is ayoko na talaga. Kasi ayoko na lang Mhm. din maramdaman ng ex ko na yun lang din ang habol ko sa kanya. Friends sila, promise, nagkakautangan pa nga. Nagkakautangan pa sila ng ex mo? Yes. Ganon. Oo. Ina. Minsan nag-chismisan pa sila about sa akin. Grabe. Ang lupit naman ito, no? Okay, Boss Ron, eto lang Naputol tayo kanina eh. Yes. Naputol tayo kanina. Ano ba yung ano? Ano yung pangplano ninyo? May plano ba kayo magpakasal? May plano? Ano bang napag-usapan yung plano nyo talaga? Neto ni girl. Actually, Boss Titangelo, she's the second, pangalawa pa lang siyang girlfriend na pinakilala ko sa pamilya ko. Mhm. Oo, yan. So, hindi talaga ako ganun kababaero tulad ng iniisip ng iba. Marami naman maging chicks, pero hindi ako ganun kababaero talaga. May chicks ka na pero di ka babaero, gano'n? I mean, hindi ako two-time. Hindi ako two-time. Okay. Which is, nangyari lang talaga to na pumapayag-payag sila ganun. Mhm. Ayun, ang plan namin nun, at may pera na kami pang start ng business. So, hindi ko na lang sasabihin yung business kasi baka doon mahuli ako eh. Pero lahat ng ito, hindi alam ng ex ko. Na parang alam, kumbaga yung girlfriend ko ngayon, alam yung nangyari sa ex ko. Which is, paano ba? Paano ba i-explain na mas maayos? Yung nangyayari sa amin ng ex ko, nakakaalam ng ex ko na kami lang. Which is wrong. Alam nung girlfriend ko yan. Ganun. Gets po ba? Pero di ba sabi mo sinasabi ni ex mo doon sa kay partner mo? Kami lang ng ex ko yung nakakaalam. Kami lang ng girlfriend ko. Yung Pero- ex ko walang alam yan. Pero di ba napag-uusapan nila? Nag-uusap sila? Yes. Nung lately, nung una kasi, nagsabi na yung ex ko. Pero yung mga second time na nag-meet kami, tsaka yung third time na nag-meet kami, hindi alam ng ex ko, na alam ng girlfriend ko, na siya yung may gusto na magkita kami. Yung unang time lang yung alam niya. Okay. Yan. Okay. Eto, Boss Ron. Medyo magulo siya. Bibigyan kita ng isang pagkakataon para magsalita sa mga binibengbang mo at sa girlfriend mo. Go. Kung sino man gusto mong kausapin sa kanila dito. O may sabihin ka man sa kanila. Ano na lang siguro. Sorry. Kasi alam kong maraming galit sa akin ngayon. Mga guy, mga babae. So, sa inyo. Pare-pareho lang naman tayo. Tao lang. May mga deepest secret din tayo sa isa't isa. Don't judge me, I don't judge you. Just respect us kasi lang naman talaga. Sa girlfriend ko, dun sa ex ko, kaya ayoko na gusto kong napigyan kasi gusto na rin din talaga siyang makapag-move on. Then may naliligo na rin kasi sa kanya. Ayoko nang pagmulan pa ulit ng gulo. Yun lang. Lahat naman tayo may deepest secret. Kung may mag-judge sa akin, okay lang din naman. Mhm. Hindi naman ako yung taong nakipag Pinipilit yung sarili. Hindi ako masyadong nakipag-away. Mukha lang akong palaway. So, Boss Ron, yun lang yung mga gusto mong sabihin ngayon. Yun yung sa girlfriend ko, mahal na mahal kita. Alam mo to lahat. Even though yung mga nakikinig sa atin dito, may sabi na fantasy lang to. Alam mo to, kung gano'n mo ako kamahal, kung gano'n rin kita kamahal.
Hindi porket nagawa ko to is hindi kita mahal. Alam mo yan. Alam mo yan. Tayo lang nakakala. Love you. Yun, no? Boss Ron, hindi nyo naman binibenta yung mga video na ginagawa nyo ng ex nyo, no? No, wala pa akong video. Wala naman. No? Okay. Anyway, Boss Ron, maraming salamat sa pagbahagi mo ngayon ng SPG Top Secret mo, brother. Yes, sir. Night Angelo. Salute. Oo. Thank you very much. Kasi kung nagbebenta ka, baka bilin ko, ganun. 3-2. Siguro bibenta ko 3-2. Anyway, kidding aside, but Joke lang po, joke lang. thank you, Boss Never, Ron. never. Maraming salamat. Thank you, Boss Rod, ka Idol DJ Rocky. Yes. God bless sa'yo, brother. God bless din po. Ingat. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang mga kwento ni Boss Ron. Si Boss Ron na matalim pa ang kargada sa toron. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng inyong top secret, maaari po kayong tumawag sa 0916-529-5595 on Monday, mga kabisyo. Kaya muli, maraming salamat po. Tomorrow po, mga kabisyo, kasama nyo po ako sa ating programa 9 to 12 midnight sa ating Anong Hugot Mo. Muli, ako po si DJ Titan Jello and happy Saturday morning sa inyo, mga kabisyo. Maraming salamat po sa mga tumutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. In behalf of DJ Rocky Terra, ako po si DJ Titan Jello, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kasama ko po ang nag-iisang boy, Pindot, dito sa ating programang Top Secret. Kaya, kailangan pa bang i-memorize ang mga kabisyo? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo by Brown Man Revival. Kabisyo na